Kanina pa dapat yan, yung live ko na yan, guys. Kaso na photo lang, kasi nga. Dapat kanina pa yan. Ang dami kasing kalukuhan to. Guys, nagsisita pa ako ng ano. Ayan. Ayun, kanina pa dapat yan. Ayan, may ilaw shoutout ulit dyan. Ayun. Oh, diba? Kita nyo? Hello. Hello, hello. Patis na lang. Asap. Ang dalawa kasi. Ayun, bakit isa lang? Hindi makita yung computer natin. Ayun. Ayun. Yung computer ko guys. Ito. Para. Kaya lang, nag-ayos pa ako kasi na ano. Saglit lang guys. Ayan. Ano ba yan? Ayun! Kita. Hindi makita eh. Hayaan mo na dyan. Sa ilalim na lang ako silagay. Sa ilalim. Sa taas o sa taas. Ayun, present ko ya. Masyado naman tanga. Masyado. Ayan. Yan lang guys. Pagka inayos ako kasi ito. Lakas na yung pulo. Ayan. Ayan. Ito na yung mukha natin. Ayun, kitang-kita nyo na. Kitang-kita nyo na. Upo natin. Ayan. Ayan, magandang shoutout yan. Lula Dan Vlog, thumbs up. Ayan. Ayan guys. Kita yung orasan ko. Oh, ba't limited yung advertisement niya? Diba? Limited na kagad? Papakano lang, limited na. Sabi naman to. Request review. Ayan. Hindi pa nga ako nag-live. Ayun, mag-live shoutout dyan guys sa Tommy. Dinig ba ako? Dinig ba, dinig? Diyan guys ah.
So previously, when we were using spreadsheets, we were heavily Dan tamzak, sabi ni Ma'am Luna Isda. Ano yan? Yan lang guys. Nagpaharang pa. Paharang pa pala. Ayan, Miguel, shoutout dyan sa 2 million viewers natin. Miguel, shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat. Ma'am Luna Hamol, Miguel, shoutout. Dinig ba ako? Ayun, dinig ba ako dyan, guys? Dapat kanina pa ito yung live ko. Bahala ni Carmen, kanina pa kalasing ko. Kaso lang, umuwi ako na kasi ng gabi na ako siya umuwi. Tanghali, ano na ako umuwi? Gabi na. Ngayon, pauwi ko lang. Harang! Ayun, may paharang pala ako dyan. Ayun, Miguel, shoutout sa mahal Aling Carmen. Ayun, dinig ba ako? 8177. Dinig ba ako, mahal Aling Carmen? Oh, rinig ka! Oh, rinig yung tawa. Ayun. Kung dinig tayo, lagyan natin ng... Kasi kakanta tayo mamaya. Ayun, 3 million viewers natin yan, Miguel. Shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat. Maraming salamat sa pagdalaw, sa pagbalaw sa bahay ni... Tignan yung buhok kayo sa haba. Ma'am Luna, shoutout. Ano natin para sabihin ni mapagkamalan naman tayong wig yung buhok natin. Pagkamalan kasi ito ni Ninang na wig daw. Piloka. Sinino. Kaya paputulan ko na nga ito. Putulan ko na itong buhok. Ay, iwan ko lang sa inyo. Ambot! Ay, nako. Hindi tuloy ako nakapag-set. Dito ako nag-set sa cellphone. Hindi ko na mag-go doon sa computer. Ayan. Yan. 4 million viewers in the house. Mga love, shoutout ulit sa inyo. Ayun. Ma'am Nels. Ay, naputol. Sana. Wala na akong boses. Kakanta ako mamaya. Ayun. Bakit walang echo? Hello. Kakanta ako. Hello, mic test. Kanina maganda. Pag ganito, maganda. Sing. Hello? Ayun. Pag ganito, hello? Ayun, normal lang siya. Ayun. Sige. Ayan, mga shoutout ulit dyan sa 4. Ilan ba kayo? 3 million viewers natin. Ayan, maraming salamat sa pagdalaw sa live ni Falconum Dessert. Ayan. Dapat guys, kanina pa ito yung live stream ko. Kaso lang kararating ko lang galing sa trabaho. Muling binuhay mo. Hanapin ko yung mahal Aling Carmen saglit lang, ha? Tingnan mo. Saglit lang. Muling binuhay mo. Mahina kasi yung ano niya eh. Muling binuhay mo. Muling binuhay mo. Ayan na, muling binuhay mo. Muling binuhay mo. Karaoke. Harang! Ayan, maraming salamat sa paharang mo dyan, Ma'am Myra MC14. Ayan kasi guys, ito yung aking pang song. Ito yung isa kong ano. Ito. Mag-intro kagad tayo ng CPR. Namsakdan Lods Falcon. Ay, maraming salamat sa patamsak mo mahal ating Ma'am MC14. Ayan guys. Ayun, sige. Dito pala akong magbabasa kasi dito kasi yung computer. Ayan, sige. Ayan, para makita nyo guys. Hindi naman ako madamot para
O, doble, di ba? Ayan, para makita nyo. Ayan, yan, yan. Ah, lapit yung mata ko. Ay, saglit, saglit. Ayan. Ayan. Para makita nyo naman. Ayan. Ayan po yung aking B8. At doon po kayo. Ayan po yung aking monitor para makita nyo naman. Ayan, ayan, ayan. Ayan ako. Ayan. Sige. Pero balik na rin ka muna para sabay-sabay nyo ako makita. Oh. Ayan. Ayun. Ating MC14 shout out. Ayun. Sabi ni ma'am. Ayan. Meron ako nakitang kanta. Muling binuhay mo. Ayan, 5 million viewers natin yan. Maraming salamat. Cellphone lang kasi nagamit ko guys. Babain na lang natin. Ito. Dinig ba, dinig? Ba, dinig. Hello. This song is dedicated to Mahal Aling Carmen. Ayan. Ikaw ang nagbigay sa puso ko, ang tunay na nagmamahal at di na pa. Nag-iba na yata lyrics nito. Ang totoo, ito ingatan ko, umasa ka ang puso ko ay di magbabago. Dahil nag-iisa na lang, ayaw ko na lang magmahal, pagkat lagi na lang iniiwan ang tulad ko. Ngayon bigla nagbago, sa piling ko ikaw ngayon naririto. Muling binuhay mo. At para sa litla ka. Dahil mali ka. Para may mali Para may mali doon sa kanta. O, di ba? Saglit lang. Parang wala ka sa kondisyon. Hindi mo ako naman tubig ha. Tubig. Kasi parang may mali Saglit. Saglit lang ha. Kasi hindi ako makapag-concentrate Ba't ganun? Para mali man. Ayan, magandang shoutout dyan sa 3 million viewers natin. Ulitin natin. Sino may miss call? Pahala, may miss call dyan. Nagamit ko pa itong cellphone 414. Ayan, sige. Gi-isa. Dinig yung background? Yan, Ma'am Carmen, tingin po yung background. Wala. Sabi ko na nga ba Ayan, sige. Ayan pala Ayan. Okay na? Lods, Oni. Dinig na? Wala pa rin? Hello? Wala pa rin? Hello, mic test. Wala pa rin?
Wala. Bakit ganun? Wala pa rin background? Ayan, may sa top ng Neld. Puro yung tawag, dinig. Wala pa rin background? Ba't ganito? Ayan, sa top sa lahat, andito. Wala pa lang background. Saglit lang ha. Wala pa lang background. Saglit lang ha. Bakit wala? Hello? Uy. Bakit wala? Tanggalin ko nga to. Hello? Hello, mic test. Mayroon ako? Hello? Hello, mic test. Mayroon ako? Ayan, sige. Bakit wala kanina? Ayan. Mayroon na. Ayan. Mayroon na. Ayan. Mayroon na. Ay, yaho kayo Falcon. Umiko lang yata ang didinig ko. Oo, kasi nga nagkaroon ako ng ano. Nagkaroon ako ng... Lang guys ah. Shit. Bakit ganon? Ayun? Wala pa rin. Ito lang guys. Merong boses yan.
Ayan. Ayan, dinig. Wala. Wala pa rin. Wala. Mahirap mag-setting ito. Wala pa rin. Walang yung background music. Kaya test. Kaya man may music, wala. May background music. Wala pa rin background music. Ay, wala. Wala talagang background. Sabi ni Mama Marie Carmen. Nangyari yan. Wait lang guys ah. Wala pa rin. Ayun, wala pa rin. Ibig sabihin, wala talaga. Ayun, may shoutout ulit dyan sa inyo. Ayun guys, hindi makapag-connect yung ating ano. Kasi dapat mayroon siyang background. At tamad na kasi ako mag-ano eh. Patayin ko na lang kayong Bluetooth nito. Direkta ko na lang. Ayan. I-Bluetooth ko rin siguro lahat ito. Para isa na lang. Dalawang Bluetooth niya. Isang konekta. Kung pwede. Ayan, sige. Tingnan natin. Baka pwedeng isang Bluetooth lang. Ayan, may galad shoutout ulit yan. Zava. 3 million viewers natin. Ayan guys, pasensya na kaya. Let's be Howie. Hindi kasi mga binu ang puso't isip ko. Hindi ka makonekta. Patayin ko na lang yung Bluetooth nito. Tsaka ban pa to. Guys, patayin ko na yung Bluetooth ha. Saglit lang. Line 1. Line 1. Meron? Wala. Meron? Wala. Siyempre, may.
Ayan, may shoutout sa lahat. Meron na. Ayan, may boses pa ako, guys. Laba ng buko. Ayan, may shoutout ulit. Dinig ba ko ha? Yahoo! Lord Zonny! Kuya Lord Zonny, dinig ba ako? Ayan. Sige nga. Kung dinig, kung hindi, ayan. Kung hindi, mag-iin na lang ako. 177. Ayun, mayroon na. Pero yung music kasi wala eh. Subukan natin kung wala music. Ayun, wala pa rin music. Aka'y saya pagkat kapiling ka. Mahal ng totoo. Yun dapat i-sing ko yung kantahan niya. Pero yung background music wala. Ayun. Ayan, Miguel shoutout ulit dyan. Ayan, sa 6 million viewers natin, Miguel shoutout. Maraming salamat sa pagdalaw. Ayan, shoutout ko muna yung aking mga members dyan. Kay Ma'am Sweet Kate, Ma'am Bros, Ma'am Carmen, Ma'am Nelda, Kuya Mon. Ayan, kay Lord Zaldis, and Bro Noel Naraha. Ayan. Kay Ma'am Mards, kay Ma'am Jane Ruff, kay Ma'am Scarlett, kay Maria, Ma'am Richel. Ayan, Miguel shoutout po sa inyo. Maraming salamat. Ayan, walang background music ano. Ayan. From Papa Poy, IB Isidro. Ayan, sige, from IB Isidro. Ayan, kung may bahay ka lang sa baba mo. May nakita akong IB. Ayan. Hindi madinig yung okay ngayon para wala tayo sa tiyan. Sige, sige, ma'am, Isidro, baba ka ng bahay para dikitan po natin. Sige, baba ka po, baba. Ayan. Ipipin natin. Sana'y dinggin mo ang awit kong ito. Kapira tayo. Awit na nagmamahal sa'yo. Awit ng pag-ibig mula sa aking puso. Ang awit ko ito'y para sa'yo. Baka lang mabdi. Ayan, Miguel, shoutout dyan sa 3 million viewers natin. Hana'y dinggin ang awit kong ito. Awit na nagmamahal sa'yo. Awit mang pag-ibig mula sa aking puso.
para sa'yo. Langit ang bawat saglit. Haba. Ayan Ma'am Ivy, baba ka po ng bahay mo dyan para malikitan po natin. Ayan, Miguel, shoutout ulit sa inyo dyan. Maraming salamat. Ayan Ma'am Ivy, baba ka po ng iyong bahay para madikitan po natin. Ayan, Ivy AZ Draw. Ayan. Sige Ma'am Ivy, dalawin kita sa iyong bahay. Pin po natin yan para tingnan naman yung bahay mo. Ang aking awitin. Ayan guys, may nakapin pa ako. Naglaban po tayo. Sige Ma'am Ivy AZ Draw. Pinay SG Chang. Ayan. May harang ka na. Sige lang Ma'am Ivy, kasi ginamit ko kasi cellphone ko na pang dikit ko. Dikitan mo na kita ng dalawa. Sumaya pagkatapos ko ng live. Ibigyan kita ng 3 pa. Ayan. Dagdagan ko na lang. 211. Ayan. May harang ka na. Ayan. Wala ba akong background music ko yan, Ma'am? Oo, kasi ginamit ko kasi itong cellphone ko pang dikit ko sa ano. Kaya, bigyan lang muna kita ng dalawa. Panoorin ko lang itong video ni Ma'am Ivy. How to make your own Facebook. Ayan. Oh, para makita ko Ma'am Ivy. Ayan, shout out tayo Ma'am Melda. Ayan, kita natin sa mga viewers. Ayan po. Ayan po si Ma'am Ivy. Kung makita niyo po si Ma'am Ivy, ay wow. Ayan Ma'am Ivy, pinapanood ko muna yung video mo. Tapos natin mamaya yan. Ayan, tapusin ko na lang para kapit na kapit. Ayan, may gano'n shout out ulit dyan sa... di ba nakita niyo mga aparatos ko? Kaya Mon, may gano'n shout out sa'yo. Ano sinasabi niyo, baby? Maraming nag-share. Thank you so much sa nag-share ng aking... How to make face mask using banana. Ba, may face mask na using banana. Sana all. Ayan, magkalaw shout out ulit yan sa 4 million viewers natin. Ayan guys, support nyo naman si Ma'am Ivy. Kahit na... Ayan Ma'am Ivy, ano ko na lang yan. Hayaan ko na lang yan muna mag-play. Matapos ka dyan. Thank you po. Ayan, welcome sa iyo Ma'am Ivy. Ayan. Ayan, 6 million viewers natin. Magkalaw shout out ulit sa inyo. Maraming salamat. Ayan, Junilyn Mix Vlog. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Junilyn. Ayan, baba na kayo ng bahay niyo, guys. Ayan, si Ma'am Ivy po, may nakapin po tayo dyan, guys. Sabit natin ng ano. Ayan. Para madikitan natin mamaya. Para mapalitan naman yung pin. Hi, host. Ayan, hello. Hello, Ma'am Junilyn Mix Vlog. Maraming salamat sa pagdalo. Ayun, may umiinit na siling labuyo. Diyan na kayo guys. Kasi buko to, ano to, piloka to eh. Piloka. Kaya dinadandahan ko baka matanggal. Ay. O, diba? Oo, dandahan ko yan guys, baka matanggal. Ganyan ko na lang. Kasi may ano yan. Tawa si Mama no. Tuloy tawa si Mama no. 3 months! Ano ba 3 months? Hoy! Ma'am Rachel! Ayan. Kung 3 months ka na pala. Sige, maraming salamat sa Ma'am Rachel. Ayan sa mga ano ko dyan, sa mga hindi pa ako nakaparinyo kasi wala pa laman yung aking ano, panrinyo. Hindi pa naka-ano. Shout out to all! Ayan guys, may nakapin po ako. Yes, please, tapsakan naman natin yung nakapin dyan sa taas. Ayan, si Ma'am, ay, kung gusto nyo makita, guys. Ayan. Ay, yung nakapin, guys, ito siya. No worries. Ayan, para nakapin ako dyan, para makita nyo naman yung kagandahan ng kanyang ni Ma'am, Ayun, Ayun siya si Ma'am, Ayan, guys, pinipili ko, medyo mahaba-haba kasi yung video ni Ma'am, Tingnan natin, para hindi naman kayo Ayan, medyo mahaba-haba kasi. Mahaba. Saan naman bababaan mo lang, Ading Jenny. Ayan, sabi ni sabi.
Wala naman nakapin. Ah, wala ba? Bakit? Saan yung nakapin? Ay. Saan napunta yun? Ay, ito pala. Pin message. Ayun na. Meron na. Wala pala eh. Kaya sabi ko. Ay. Ay. Sana all makapalambok. Ay, hindi yan. Ano yan? Wig yan, Ma'am Carmen. Piluka. Piluka yan. Ano yan? Piluka yan, guys. Ang ano na siya? Ang wig na siya. Wig. Ayun, wala eh. Jenny Lane Mix Vlog. Ma'am Jenny Lane, kilaw, shout out sa'yo. Ayan. Ayun, saging. Ayun, sige, okay na po yung mahaba na yun. Ayun, pag-ibig ko. Ayun guys, may nakapin pa ako. Support naman natin si Ma'am. Ano pala yung bayan? 211 pa lang. 213 pa lang siya. Ayan. Anak mong meow, Miguel, shout out. Ayun, sabi ni Mahal Ading Nilda. Ayun, parang naka-live niya si Maria. Hindi naman kasi nagsabi si Mama noon, hindi pala nakapin. Sana nakapin, wala naman. Ayan na, mayroon na. Sabi mo, wala na naman. Ayun pala, hindi pala nakapin. Doon sa nakapin. Ayan, Lord Sonny, maraming salamat. Ayan, guys. Doon sa nakapin. 8177. Ba't di ka marinig yung music? Ito. Hindi marinig pala yung music ko, ha? Yan, dinig na. Anak ko ni. Yan si Ma'am Jiniling. Yan Ma'am Jiniling, silipin niya kita. Ayan guys, si Ma'am Jiniling. Ayan, sige. Dan sa nakapin. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Rachel. Ayan, sa 5 million viewers natin dyan, please support naman natin nakapin dyan. Ngayon laban, iwala po kayo na makaspam, balikan mo na lang yung mga kaibigan natin. Kasi silipin ko to si Ma'am Jenilyn. Si Ma'am Jenilyn. 60, wow, sana all. Ay! Sana all 16K. Wow. Ay, sige Ma'am Jenilyn, kita na lang muna kita ng ano kasi hindi ako. Mahal na bilaukan, lap trip ito guys. Jenilyn, mix vlog. Yan, sige Ma'am Jenilyn, panoorin ko na lang ito. Ito lang video mo. Tapusin ko na lang para dalawang dikit din. Siyempre. Dan sa nakapin, ayan, maraming salamat sa iyo, Kuya Mon. Yan guys, may binabani si Ma'am Jenilyn. Pinutin niyo po ay kanyang bahay. Jenilyn, bats ko. Kusa. Bats mo si Ma'am Jenilyn. Laki naman bahay ni Ma'am Jenilyn. 16,000 na yun sa kanya. Aawitin ko para sa'yo. Ano yun? Ma'am Ivy is in the full pack. Yan sabi niya mahal natin, Carmen. Batso kay Papa Poy. Ayan, maraming salamat sa iyo, Mama Ivy Isidro. Ayan. Tamsak Dan, lalabs, Jenen, kabinabam. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Nels. Ayan guys, magdablaban po tayo dyan, guys. Kasi dinidikitan ko pa to si Ma'am Jenilyn.
Ay, si Mahal. Ito si Mahal ba to? Tsaka si ano? Si... Ano ito? Nakalimutan ko. Asawa ni ano? Asawa ni... Ayun. Yun, wife pala rin ko siya. No? Background music. Karbag ba? Meron nama pisma. Naparat ijik. Ayun. Ayan, nakakita ko sa ma'am. Ay. Yan, tamsak na nila sa lalabs, ha? Ha? Sa taman niya, Nos? Ano madinig na? Ayun. Ating Jenny. Ayun, shout out. Ayun, tikit. Ayun, mga shout out ulit dyan sa 5 million viewers natin. Maraming salamat. Ayun guys, babala kaya yan. May nakapin pa ko dyan bahay sa bahay ni Ma'am Ivy Zedro. Maliit pa yung kanyang bahay. Palablab naman natin. Ayun. Wala din Carmen meron music. Ayan mga shoutout ulit dyan sa lahat ng mga OFW, mapaland base, mga ng semis, mga shoutout po sa inyo. Ayan guys, maraming salamat. Ayan, maraming salamat sa pagdalaw sa aking live stream. Ayan, shoutout sa mga team mali-maliw dyan, mga kaibigan natin sa Mardi Nation. Ayan, mga shoutout sa, siyempre, sa mga kaibigan natin sa Team Pirador. Ayan, shoutout din sa mga kaibigan natin sa Mardi Nation. SIB Isidro. SIB Isidro, Dan Dikit saya. Yan, maraming salamat sa Ma'am Jeneline Mix Vlog. Yan si Ma'am Jeneline po ay may 16. Alapag sila po yata yung mga ano. Sa Mamix ba kayo, Ma'am Jeneline? Nakita kasi. Ayan, mga shout out ulit dyan sa 6 million viewers. Ano yun guys, baba po kayo ng bahay. Palikita naman dito Ma'am Ivy. Supportaran naman natin si Ma'am Ivy Isidro. Kasi maliit pa yung kanyang bahay. Ayan. Malapit nyo naman si Ma'am Ivy Isidro para makaan na rin siya sa kamera pa yung mga isda kasi guys. Thank you, greetings from Singapore. Ayan, shoutout yan sa lahat ng mga greetings from Singapore. Ayan, Kuya Mon, maraming salamat sa pas-last mo dyan. Ayan, maraming salamat at keep safe din kayo dyan sa Singapore. Kami naman dito po kami sa mainit na bansa. Init dito. Yun tinatawag nila na sa gitnang silangan. Alam mo sa gitnang silangan? Oo.
Ayun guys, maglablaban po kayo dyan. Ayun, ipipin po natin si Ma'am Ivy Isidro. Tawa si Ma'am Jenny. Ay po dito ngayon kami sa mainit na bansa. Sa bansang Arabiano. Ay, gano'n. Napakasakit, Kuya Ede. Ang sinapit. Sis Ivy, pag magilis ako silip ka lang para mabigyan pakitan ng saging. Okay, Ma'am Jenilyn. Ayun, si Ma'am Jenilyn po guys. Ay, support niyo si Ma'am Jenilyn. Kasi alam ko, sa laki ng bahay ni Ma'am Jenilyn, nagpapangat din yan siya. Yan, sige Ma'am Ivy, pagkatapos ganito mamaya, ay bigyan, dagdagan din kita para lumasaya. Si Ma'am Jenilyn kasi 16th floor na yun si Ma'am Jenilyn. Silipin mo na si Ma'am Jenilyn. Jenilyn Mercado Mix Black. Ayan. Dito kami guys sa bansang mainit. Ano rin niya yung kanta na napakasakit, Kuya Eddie, ang sinapit ng aking buhay. Maliit pa yan, host. Uy! Oo, kaya nga, maliit pa yung bahay mo, Ma'am Jenilyn. Ay, Ma'am Jenilyn pa sa maliit pa yan, host. Okay na yan. Amin nga, 1,000 lang eh. Kaya mo 16,000, ilang kalahating kilo yun, Ma'am Jenilyn. Iba din si Ma'am Jenilyn. Maliit pa ba yan? Yung 16K? I'm bought. Kaya Ma'am Carmen, magandang shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat dyan sa pabidyo nyo. Niingatan ko guys, baka matanggal yung aking piloka. Aking piloka kasi, ano yan? Ay, nakadikit lang yan. Nalagyan ko lang siya ng plaster. Uy! Ay, magamalan niyo ako na ano. Basis nyo din, share naman ng kahit 1K. Oo nga. Ay, kung pwede lang sana mag-share ng banana, bakit hindi? Diba? Share lang kayo dyan. Okay lang yan, Ma'am Ivy. Basta masipag ka lang. Oo. Ikalat mo yung mga saging-saging mo dyan. Diba saging kanina yung ano mo doon sa video mo. Yan. Babaan mo lang na maiksi naman na video, Ma'am Jenilyn. Haba naman. Uy! Nakuha lang po sa tiyaga, host. Baka na mga 1 minute o 3 minutes na video. Okay na po yun. Okay lang talaga, Ma'am Jenilyn, masipag ka. Pag may sipag, pag may tiyaga, mayroong nilaga. Diba? Ayun. Yun nga sinasabi nila. Opo, thank you po. Ayun, para di mahaba. Para yung magdidikit, mabilis nila matapos. Sige lang, Ma'am Ivy. Ayan, nakapin po tayo dyan. Ipipin mo na natin sa Ma'am Ivy. Sa lahat ng mga kaibigan po natin, ako po ay nananawagan. Oo. Kahit 7 lang tayo rito. Ay, siyempre, supportahan nyo. Kung 7 tayo, itag-20 naman yung ano nila. Yung mga nagasugod nila. O, di? Nilalagas din naman kasi yan, Ma'am. Okay na yung makadikitan ka ng 10, 5. Basta kapit na kapit siya. Okay na yan. Diba? Ayun. Ilang. Ubo ako. Ayun, sipag at tiyaga kahit tulog naka-live, naglilinis ng bahay. Oo, ganun talaga yan. Siyempre naman din, kailangan mo rin talaga marami kang pangkaibigan din. Kasi pagka hindi naman sipag, at siyempre masipag ka rin magbalik sa kanila. Kaya hindi kasi gumana yung ko guys, yung dito sa Kasi dapat yan ay live po, 5 pa ito. Ang problema, gabi na ako na uwi. Ay, inahanap ko doon sa YouTube. Hindi ko makita sa dito ako na sa cellphone ni live. Ayan. Anong FB mo si Isidro? Ayun. Yan, sige. Ano mo yung FB mo, Ma'am, kay Ma'am, para ma-search niya. Pagkatapos mabigay, delete mo na lang para kung may medyo ka. Oo. Nakuha na yung Ma'am Jenilyn. Ayan, magalaw shoutout ulit dyan sa 4 million viewers natin dyan. Maraming salamat sa inyo.
Ayan, naka 1 hour na rin tayo. Bilis ng oras, no? Gusto ko sana kumanta eh. Tiyagaan ko po nga po, sis Jinilin, ang sipag mo talaga, ang taas na. Oo, ang taas na ng bahay ni Ma'am Jinilin. Iba din si Ma'am Jinilin. Ganun talaga yung mga merkado. Jinilin Mercado. Diba? Yes, ako pa ang nauna magdikit. Oo, yan pala guys. Pag unahan nyo ng dikit, huwag nang masyadong kalimbang all na lang. Brante kasi yan. Huwag nyo na isipin na hindi siya nagbalik. Basta brante, nakadikit kayo. Oo. Oo, masipag yan. Di ba buntis ngayon si Jinilin? Ay, showbiz ako. FB ko, IB, Isidro po. Ayun, mga Isidro. Ay, Isidro kasi pangalan ng ano ko yan eh. Pangalan ng tiyuhin ko yan ah. Isidro. So yan sa'yo, pilido mo lang yan ha. Kapatid. Ayan, Ma'am Jinilin, ayudahan mo na lang si Ma'am pag nagdalaw sa live mo. Ayan. Kung babalikan ako, salamat. Kung hindi, salamat din. Oo, ganun din ako, Ma'am. Ma'am Jinilin, kita mo yung bahay ko. 1,000 pa rin. Oo. Kung babalikan ka, okay lang yan. Kung hindi ka babalikan, okay lang din. Kailangan dito kasi sa YouTube, hindi ka masyadong matampuhin. Magtampuhin ka, tapos kung magdadakdak sa babae, wala. Ayan, copy na IB ko, delete ko na. Ayan, sige. Delete mo na, Ma'am IB. Kasi baka may, wala naman problema yan, Ma'am IB. Si copy ko na IB ko, delete ko na. Ayan, sige, sige. Ayan. Hirap yung matampuhin tayo sa IB, guys. Pagka walang dumalaw sa live natin, itatampo tayo. Ako, kahit gustong-gusto ka, 0 na lang dumalaw sa live ko eh. Oo, ganun kasi yan, guys. Magtampo, tapos pag walang dalaw, sabi-sabi tayo doon. Pumunta sa live. Oo. Diba? Tama ka, Ma'am Jinilin. Kaya tamang good vibes lang po tayo. Hindi naman tayo mga bata na, ay, tanda na tayo. Hindi na uso yung mga tampo-tampo na yan. Tapos, nagkapililo ng bulbol. Tampo. Daming kapangalan mo, sis Ivy. Oo nga. Oo, kasi Ivy, Isidro lang yata. Binigay mo yun, Ma'am Ivy. Hindi, yung profile pic na lang. Sabihin mo ano yung profile pic. O, sabihin mo, Ma'am Ivy, kung anong profile picture mo. Para, kasi marami yung Ivy. Oo. Ayan guys, sa 6 million viewers natin may nakapin pa ako dyan. Ayan, sige Ma'am Jinilin, pag nag-like ka na dala nyo. Bakit nadamay ang bulbol? Sorry naman, sorry naman. Si Ma'am Ivy yata, Bisaya dito eh. Bisaya ka, Ma'am Ivy? Bini-bining marikit, dadalangin ko. Tawa tuloy si Ma'am Jinilin. Bisaya si Ma'am Jinilin. Sorry Ma'am Jinilin. Ayun, Bisaya ka, Ma'am Jinilin. Bisaya man ko, oy. Sabi kasi ng iba, pag tinang Bisaya, hindi, Ilonggo ko. Pero Ilonggo ako, siyempre, yung ano namin, Bisaya din yun. Kaya Ma'am, wala shout out. Siyempre, yung Iloilo, sakop din ng Bisayas yan, di ba? Okay, Ma'am Jinilin, Ilonggo po. Kung alam mo to si Ma'am Ivy, parang Bisaya din siya. Black and white, mabaha. Black and white, mahaba. Ayan, black and white, mahaba daw. Uy, ano yan? Nainit yung bulbul na daman. Hala, ano yan? Ano yan, Ma'am? Ivy, black and white, mabaha. Puti siya na maitim, pero mahaba. Mabaha. Black and white, haba ang buhok. Ayun. Ayan, ang buhok pala ang mahaba. Tutuhin nyo naman kasi. Si Mama Ajin, narinig kayong ayaw ko nang basin. Bisaya ako, taba. Ay, ano na yan. Bisaya sa Manila. Telegrama na lang tayo nito. Taba. Yung panahon kasi uso yung telegrama. Oo.
Ayan. Ayan guys, may nakapin po ako kay Mon. Maraming salamat sa paslas-las mo dyan. Ayan. Ayo. Ayan. Sige, magano kayo sa FB dyan. Gusto ko sana magkanta-kanta kasi wala naman ano eh. Ay sus! Tagantike! Tana si Ma'am Ivy. Ay, karaya ka. Bakit mo magambal nga tagantike? Di mo kay karaya. Aman takon. Nadiinti mo tantike. Miss, yung nakalagay Miss DGC's Ivy. Miss ay, taga-tike, galit si Ma'am Ivy. At itidinti mo sa tike, Ma'am Ivy, kaya taga San Joaquin, taken. Ay, maan, lang ka dyan. Kapitana yung mga ulit, tato dito ka to. Ito paday. May galit sa ito, pogging horse. Sana all may pogging horse. Ay, sus, taga si Basti, galitin mo. Galit lang bala kay... Dali lang bala kay Batangan kung na ka bayo si Kwat si ito man si Ma'am Melodia. Silad ko mo dyan mga taga-antike, mga karaya. Uy! Diyan si Ma'am Ivy, karaya. Man dyan ko no, taga-antike, taga Sebasti. Ako at Ma'am Ivy, taga ano ko. Taga San Joaquin ako. Siyempre, siya lang salita din naman natin. Oo. Yan, Minandro Yahoo, sabi ni Ma'am Melodia. Ma'am Melodia, maraming salamat. May jacket ka na. Maraming salamat. Ay, galit siya Ma'am Ivy. Kababa ka. Ano ko galit? Kalingguhay ko pa. Dan Tamzak. Ay, maraming salamat sa patamzak. Ay, maraming salamat sa iyo, Ma'am Melodia. Melodia. Ayan, bigyan lang shoutout ulit dyan sa 621 Tamsak. Ayan guys, may nakapin pa ko dyan. Please support naman natin si Ma'am Ivy, ang aking si Marwa. Aking kababayan. Ayan, di pa sila doon makaalis-alis sa kanyang Facebook. Ang cover profile ko nakahiga. Nakahiga. Baliktaran nakahiga sa grass. Ay, Ma'am Ginilin, kanyang profile. Baliktaran daw. Allah, baliktaran. Nakahiga daw siya sa grass. Ay, nakabatang bata ko na sa Hilamon, Mama Junilene. Sa Ma'am Ivy. Ayan, gala, shoutout na rin dyan sa 7 million viewers natin. Shoutout sa lahat ng mga OFW dyan. Mga paland-based, mga service, mga shoutout po sa inyo. Ayan, mabuhay po tayo mga bayani. Diba? Agree ba kayo na bayani tayo mga OFW? Ano naman? Imor mong. Okay, nung nakita ko na sis Ivy. Ayun, nakita ko. Tapos ako hindi nagsabi si Ma'am Ivy na baliktaran, Ma'am Ginilin. Hindi mo nalaman. Hindi na baliktaran, nakahiga sa damuhan. Ayun, Ma'am Gigi Mards Vlog. Ngayon shoutout sa Ma'am Mards. Ang mga supportive natin mga bibi. Ayun. Nakita ko na sis Ivy. Ayan guys, may nakapin po ako. Support naman natin sa Ma'am Ivy, ang aking kalingwahe, ang aking ang tawag nito, isang salita lang. Sabi nga yung tawag na, ano ba ibig sabihin ng kaututang dila? Yung sabi nila. Nag-explain ko lang ni Robin yun. Sana all, baliktaran. Ikaw nga sabi mo Ma'am Ivy, yung picture ko daw na baliktaran, nakahiga daw sa grass. Ano ba? Siya lang sa mga iyo. Karaya tayo. Karaya tayo. Ano mo mga Ivy, mga karaya? Mga nuratan na, magambal ba nga? Kara. Kaya mga shoutout ulit sa inyo. Pasensya na kayo guys kasi may kasimanwa pala ako rito. Kalapit lang kami na si Ma'am Ivy Zedro. Sabi ko sa kanya, hindi nong sinabi niyang antiki. Si Basti nakita ko agad. Diba? Hindi nung sinabi. Tinanti mo Ma'am Ginilin, karaya ka man, saya ka man. Ayan, shoutout din sa lahat ng mga kaibigan natin, sa lahat ng mga hindi makaintindi ng salita naman. Siyempre may kanya-kanya po tayong lingwahe. Tayo na yata ang pinakamaraming lingwahe sa Pilipinas. Patusok, upload! Ayun, sige, matusukan po natin yung Ma'am Mards. Ayun guys, tusok kayo, iwan na po kayo makasama Ma'am Mards. Ma'am Mards, pwede mo naman na
Dikitan niyo aking kababayan dyan sa taas na nakapin. Tusukin ko na rin itong iyong ano mo. Ito yung upload mo. Tukan kita ng dalawa. Ayan. Waray ka, host! Ay, waray. Waray parehas na lang ang balkaraya. Makaintindihan man na. Waray. Nagkaraya. Ay, nakatamsak na pala ako rito, Ma'am Marge. Okay. Alam mo naman na pagka mga ganun yung mga ano nyo, naka-ready na ako. Ayan guys, magablaban po kayo. May patusok naman niya kay Ma'am Marge. Iwan lang po ng bakas para madikitan din po kayo ni Ma'am Ivy. Ayan. Waray gali siya, no? Oo, Veracruz yung salita nyo, Ma'am, ano? Ma'am Jinlin, mag-close yung salita natin. Alright. Kasi Visayas din naman yan. Kabalo ko magbisaya, makaintindi sa Ilonggo gamay. Tamo, hindi ka kagamay. Kung sa Ilonggo kung sa Karaya gamay. Pero kung sa Ilonggo, jutay. Wala? Oo. Mayon ka Ma'am Ivy, kabalo ka ganun magambal sa Ilonggo, jutay. Okay, Ilonggo, ang ambal ako kasi pwede na ako Ilonggo, pwede na akong Karaya. Bala naman kumakadto ka sa Lilom lang, Ma'am Ivy. Ma'am Janilene. Ang batihan ka sa taga-syudad, sinisiman na pabukid, taga-bukid eh. Lahat ba, Ma'am Ivy? Abalo mo ka sinabuan mo, jutay ah. Kutay ka host or ducks? Jutay ka host. Jutay ko ah. Jutay ko, Ma'am Janilene. Jutay lang, mga 5 ano lang ko. 5. Kaya man, magkala siya tatay ko yung mom. Ayan guys, at ka natin niya. Naglalaway tuloy ako dun sa, ano ni Ma'am, ano, birthday niya yung salad na yan. Ano ba yan, salad na yan? Kaso inuubo ako eh. Ayan. Si Kwawi ako mag-Ilonggo ba? Ay, alam mo kasi Ma'am Ivy, hindi ka kasi sanay, pag hindi ka sanay magsalita ng Ilonggo, si Kwawi ka talaga mag-Ilonggo. Oo, ako kasi maano ko mag-Ilonggo. Hindi naman fluent, pero siyempre, na-practice, naka-ubra ko sa Unabi sa Lilong, nakabalo ko mag-Ilonggo. Ay, wala naman Ivy. Pamagadto ka na sa syudad, pagkadto-kadto ka lago ko sa Lilong. Sining sa imang batyan ka isang ibang hambal kakaraya, sining nga taga-bukid eh. Ano nga pangambal, taga-bukid na siya. Malibla. Pangambal kayo mo yung karaya ato sa Lilo, pagkadto ko sila pangambal karaya. Kasi iban taga-San Joaquin na guro. Taga-Antique. Diba Ma'am Jinilene? Ayan, bye Ma'am viewers. Sana guys, may nakapin mo tayo. Nabili na tayo dito sa ay shout out dyan kay Ma'am Marge, kay Ma'am Jenny Rob, sa aking mga members dyan. Maraming salamat. Ayan po, naka-live din po kayo. Ayan Kuya Mom, mag-live ka rin Kuya Mom. Ayan. Bagay, naabot mo lang $10 mo kasi napaliparan ka rin ni Ma'am ano eh. Okay lang nga, pero mag-live ka para sa iyong revenue. May ex kasi akong taga Negros, ambot, kundi na to sa Negros. Ay, ambot. Padamo, isang lugar sa Negros pa yung mga kanto. Wala na to niya. Sa Negros? O, diba? Hindi pure tono mo sa Ilonggo. Aman. Diba ka naman siling ko sa inyo, Ma'am? Ay, hindi ba daan mo man nga karayatay, ha? Kita ka kabalik ka sa Dikwawi sa ato magambal sa Ilonggo. Ma'am Carmen, gala jatat sa'yo, Ma'am Carmen. Taga Negros. Taga Negros, mga buton man ang tao. Taga Negros, Ma'am Jinilene. Mabait yan yung mga tao dyan sa Negros. Oo. Wala na itong bayaan. Wala itong. O, diba? Genesis. Sabi mo tayo chat, message lang ako. Okay? Ayun, sige. Ay, ba't nagalit yan? Ayan guys, may nakapin pa ako dyan. Please support naman natin si Ma'am Ivy Zedro, yung aking kababayan na taga-Antique. Mauli kita agad sa Antique. Ang probinsya ng Guapa, mapinalanggaon pa. O, diba? Ang kata ng mga probinsyana. O.
Ayun. Ayan guys, padikit naman natin sa mga sa lahat ng mga kaibigan natin. Alam ko guys, marami din naka-live. At i-update lang natin. Dapat 5 pa ito yung aking live stream. Kaso lang ginabi na yun mag-uwi. Dahil siyempre guys, unahin muna natin yung trabaho natin. Oo. Oo, kasi siyempre guys, bilang OFW, kailangan natin magsipag. Kahit walang trabaho, kailangan magsipag. Ayan, Kuya Mong, maraming salamat sa paslas-las mo yan. Maraming salamat sa support. Sa 5 million viewers natin dyan, maraming salamat sa inyo. Gusto nyo bang kumanta? Oo, kahit maraming siper, wala namang problema sana. Kaso, pag kumanta, dapat mayroong background. Hindi niya marinig kasi yung background, di ba? Dinig niyo ba yung background ko? Hindi. Minsan, sumpungin kasi itong yung B8 na to Palitan na ito Ayun, 6 million viewers in the Asmilad. Shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat. Guys, support nyo naman si Ma'am Jenny. Ayan, sige Ma'am Jenny, ibaba mo lang yung mo. Nakapin yan. Unin ko na lang yung link mo para madikitan ko pa. Ayan. Para kahit pa paano makabulig-bulig naman kanimo gamay. Hindi ba lang? Si Basti Antiki. Diyan kasi kami pag umuwi kasi ako, kung nabakasyon ako, hindi na ako dumadaan ng Iloilo kasi mag-aeroplano pa ako Kaya ang style, pag galing dito, diretso na ako Roro. Ano na ganyan kasi? Mayroon ng Roro, mayroong yung Tugo. Kaya magtugo na lang ako, diretso na yan doon. Baba ng Atiklan, diretso na yan. Pupunta doon sa amin sa baba na lang ako doon sa highway. Pasok mo doon sa amin, takay sa motor, lapit lang. Sa Iloilo ko pa, magastos, malaki bang gagastusin mo. Mantalang kung mag-Roro kayo, pamasahe mo, nasa 1.6 lang yata, 1.8 lang yata yan. Diba? Bigyan mo lang na pamasahe yung bagahe mo 200, 300, okay na. Isa sa replano, dami pa. Ano nang bintahan ng naka-basta? Okay, Sis Ivy. Hello po, Sis Carmen. Sabi ni Ma'am Jenny Lynn. Ayan guys, si Ma'am Carmen. Ayan, supported yan si Ma'am Carmen. Si mahal ating Carmen. Ayan. Hello, Minandro. Ayan guys, kung may mga sa 7 million viewers natin dyan, maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa pagdalaw. Mauli kami next year kasi si nanay namatay last year sa COVID. Sinog namin ang abo, hindi pa nalibing. Inaantay mga kapatid ko sa Austria, sabay kami lahat uwi. Mayat lawas. Ayun, condolence pala si Ma'am Ivy. Gano'n naman talaga. Kahit yung namin, inabo na rin. Ulit ni Nightbot, si Nightbot kayo mapanamlahan. Ayan, condolence sa'yo Ma'am Ivy Isidro pala kasi namatay ang kanong next. At saka nyo na ilibing. Mayroon naman kasi ngayong mga maliliit lang na tawag niyan. Sa probinsya kasi, mayroon naman maliliit na, yun sa mga sementeryo, mayroon siyang parang buto lang. Pwede lipat yung mga to. Ayan. Ulit ni Nightbot. Si Nightbot to kasi yan, masyadong yan. Makulit nyo minsan yan, Ma'am Jenny. Taga Negros lang yan, parang tulad ng ex mo. Hindi mo alam kung saan, di ba? Ayan guys, patamsakan naman natin. Pasupport naman natin si Ma'am IB. Ayan, naka 1 hour na rin ako. Ganun na talaga. Hindi marinig kasi yung tugtugan Tanganin ko nga. Ayan. Marinig ko sana ng music, maganda sana. Wala Merong music? Tawa si Ma'am Jenny. Ayan 7 million viewers natin guys. Thank you, Bro Falcon. And welcome sa'yo, Ma'am Jenilyn. Maraming welcome sa'yo. Welcome. Ayan. Dalawang boyfriend ko nag-ilong linggo. May
Mahilig ka sa Ilonggo, Ma'am Jinglin, tapos puro ex mo pa. Ano kung asawa mo na? Mas Maria Josep, Santissima Tabog ka doon. Yan, Ma'am Mards. Gigi. Hindi marinig yung music? Wala music? Oh, wow, sana all dalawa. Oo nga. Meron talaga pa. Suslok kay host. Ayan. Ayan, Ma'am Emily Smile. Emily Jokes. Ayan, ito si Ma'am Emily, guys. Si Ma'am Ilongga man isa. Ayan. Ma'am Smile Emily. Si Ma'am Ivy Sidro Karaya siya. Tapos si Ma'am Jeneline Mix Black. Dalawang taga Negros Ilonggo yung mga ex niya rin. Sabi niya. Ayan, namang salamat sa Ma'am Emily Jokes. Sa patamsak mo dyan. Ayan. Malambing kasi ang Ilonggo eh. Oo, malambing yun. Ano na pagka natutulog? Ay, iko. Okay lang. Okay lang ang ex-host. Oo, okay lang yung mga ex. Pag ex na kasi, ex na. Ayan, Ma'am Scarlett. Nagala shoutout sa Ma'am Scarlett. Ayan. Masaya dito ha, may mga ex. Oo, ayun sinasabi ko. Si Ma'am ano pala, si Ma'am Jinilin. Dalawa yung ano niya, ex niya ng mga Ilonggo. Aba, magklase din si Ma'am Jinilin na mahilig sa mga Ilonggo. Okay lang kay Karaya, ang taken, hindi taka ba mag-Ilonggo. Ayan, Ma'am Scarlett, support mo naman si Ivy Isidro, yung aking Karaya. Taga-Antikiman yan si Ma'am Ivy. Yan. Akon gani host, di maka-move on. Nagkaon, di maka-move on na. Ay siguro, ginano mo kintimayan. Amor nga di ka move on. Ay siyempre, hindi na siguro mamaton, Ma'am Emily Jackson. Nakakakita ka ng puti. Nakita ka sa nakakita niya mabaton, nakakita ka sa British. Ayan, Bob. Puro ato, usapang ex na ito. Sige guys, huwag mo yan nandikitan muna si Ma'am Ivy Isidro. Mag-usap na tayo na muna ng mga ex-ex. Ayan, Ma'am Scarlett, support naman natin si Ma'am Ivy. Ako may ex din pero taga Sebasti din. Teacher high school pero ako move on ko na. Ayun. Teacher, okay lang ang mga teacher. Oo. Alam nyo kasi guys, ang ano ngayon, ang proportion ngayon ng mga ano. Ayan si Ma'am Emily guys, support naman natin si Ma'am Ivy. Si Ma'am Emily, Ilonggo din po siya, pero nakapangasawa siya ng British. Ayun, nasa British na siya ngayon. Kasi ang kombinasyon ngayon guys ng ano, ng pag-asa. Maganda yung teacher at saka seaman. Ngayon. Dati noon kasi unang panahon. Ayan, magandang shoutout po host. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Bros. Ayan, Ma'am Bros, hindi ka nakaabot. Nabuta mo siya ng usapan naman dito. Ito, mga ex-ex kasi ito yung Ma'am Bros. Tungkol sa mga ex-ex eh. Ayan. Ayan si Ma'am Bros guys. Alam ko si Ma'am Bros pa sa ito. Supportive niya si Ma'am Bros. Ayan, nandun ako kanya sa kanyang line. Supportive niya si Ma'am Bros. Ma'am Bros, maraming salamat sa pagdalaw. Alam ko, madaling araw na rin dyan. Launa na yata sa bansang Pilipinas. Ayan. Ayan. Kling ni ex-host, palangga ya ko kuno, Japon, utot ka host. Amo ginaya? Malaan mo, Ma'am Smile, imik jokes ko. Diskarte na sa mga lalaki, ha? Palangga ko na yan, pero laking nalagas na yan. Nakita ka nga garo nga sexy ka na sa bong. Ano yung ex? Ayaw ko na ng lalapa, ex. Diba? Yan si Ma'am Bros tuloy. Nalala yun. Kasi magkwento ng ex. Ay, buti ako wala akong ex. Ayun, diba? Ako nga, nakamove on na kasi 12 years na. Dugay na galito, 12 years. Sus, Maria Josep. Siksikan, host. Amo kanina ang gusto sa mga lalaki. Pinakita kasi ng Ma'am Emily. Dana, Smile Emily. Ayan, guys, si Mama Bros. Ang main yung dala niya. Supportan niya si Mama Bros. Malaki na yung channel niyan. Ayan, si Mama Bros Vlog. Ayan. Ito naman. May isa pa pala. Ano naman to? May isa na naman daw.
Ari. Basahin natin. Bisaya na ako nag-Ilonggo. Ay, ano. Sus, magbisaya na mag-Cebuano na tapod diha eh. Ay, nako. May isa pa pala nag-works siya. Puro taga-Negros man eh. Puro taga-Negros. Negros Navigation. Na barko, pag nasa pier sila, lagi akong may pasalubong. Aba. Hindi kasi dati, nung hindi pa nauso yung Roro, o diba, alata na may edad na tayo. Ilonggo ka Galeos o Ilonggo ko Mama Bros? Oo. Hindi, wala akong nakabalo sa Mama Bros ng Ilonggo. Wala ko kung Mama Bros. May isa pa, sabi niya sila. Hindi lang kayo basahan para sila ni Ma'am Jinilim Vlog. Ay, matiin yung vlog. Hari-hari o. Basahan tabi. May isa pa pala, nag-work siya sa Negros Navigation na barko. Pag nasa pier sila, lagi akong may pasalubong. Aba. Ano pasalubong mo? Ay, kamaan man kung mag-Ilonggo. O, mo, kamaan man galit si Mama Bros mag-Ilonggo. Kamaan man si Mama Bros magkaraya. Guys, sayaan niyo muna yung nakapin sa taas. Huwag niyo intindihin yung mga ex muna tayo ngayon. Ito si Ma'am Jinilin, masipag to sa taga-Negros eh. Kanina, dalawa yung taga-ex ng taga-Negros. Alam niyo kasi dati, nung hindi pa nauso yung Roro, yung sinasakyan namin, Negros Navigation din yan, biyaheng Maynila. Oo. Pero nauso na Roro. 2016 ka na sis Ivy. Ayun, 2016 na. Yan guys, support naman natin sa Ma'am Ivy. Siya po ay Karaya. Karaya si Ma'am Ivy. Kung baga sa lang kami, sa kalingwahe lang kami. May mga karayaan. Ay, bot karaya. Bla. Kung kamaan ka mo magkaraya, kamaan ka mo mag-Ilonggo. O, tinan mo si Mama Bros, kabalo magalit siya mag-Ilonggo. Kabalo man siya mag-Binisaya. Plus, baba. Roro naman. 217.6 IB Isidro. Ayon. Oo, piyaya. Piyaya tapos yung nakabalot sa papel na puti. Ano nakabalot na papel na puti? Ano yan? Yung kulay pula? Kung balot sa piyaya yan, yung bongbong piyaya yan. Masarap yung Ma'am Jinilin. Isang nakabalot sa puti na plastic, parang ano yun? Parang bitso-bitso ba yun? Ayan kaya mga Miguelasat. Nagdako ako sa karayaan, amo kamaan ako kali si Mama Bros kita karayaan magaling dia. Pero ako kasi Mama Bros, karayaan talaga ang salita namin kasi antiki kami. Pagka pumunta lang kasi kami sa pinaka-city, proper city namin yun, Ilonggo yung mga salita. Pero ang lingwahe ko talaga, karaya. Ayan si Ma'am Ivy, siguro karaya yan. Si Ma'am Emily Oxon, Ilongga, Hiligay nun sa Ilongga. Ayun. Yan si Kuya Mon, yun si Kuya Mon, Batangas ka, si Kuya Mon. Ayun. Tsaka si Ma'am Ivy, si Ma'am Jinilin, waray siya, pero kabalo man siya mag-Ilonggo, kaya puro ex niya, puro man mga taga-Negros ko noon. Basta si Ma'am Ivy, si Ma'am Emily Oxon, Ilonggo kasi yan. Ayan Ma'am Marge, maraming salamat. Ayan si Ma'am Marge naman guys. Mga Mindanao yan sila. Ako po tunay na, ako din karaya din ako Ma'am Ivy, si Basti ka, antiki Tapi tanay tama lang, kumanaan mo ang kianan, nga raki, bandi na baligya dyan, agyan mo dyan, bra. May sipak nga agi sa pagtutos togo. Sinsya na kayo guys, hindi ko intindi ng salita namin. Saglit lang naman salita. Ayan. Diba? Sa Mama Bros, gali. Kabalo man sa magkaraya, marunong si Mama Bros magkaraya, marunong siya mag-Ilonggo. Diba? Ayan, padikit. Ako sining channel nga Tot Kag Nini. Ayun, sige guys, supportaran na natin si Mama Bros, silipin ko muna. Bigyan kita ng dalawa. Ayan, Tot Kag Nini, ba? Iba din itong pangalan ni Mama Bros. Tot Kag Nini. Andali lang. Minuto kayo Mama Bros. Ayan ilan ito na.
Silipin ko lang ilan to. Si ano to? Si ma'am ano pala to? Nandikita ko to kanina. Sige, dagdagan ko pa to. Toto, host? Toto. Toto galing eh. Toto kaga nini Tikitang kanina ito sa live mo. Baka naka-off comment siya. Wala na. Toto na host. Mukha na yung Mama Bros. Toto. Host. Ay, saan na kayo pumunta? Si Ma'am Jeneline. Layas na tayo si Ma'am Jeneline eh. Ayan. Bakit wala ako ano? Gahangin yung ano ko. Ayan guys, may nakababa din sa Mama Bros. Ayan. Ayan, ito din na. Ayan, ma'am ano? Sila na, pinapanood ko yung video ni ma'am na. Yan. Ito si Ma'am Dangs Variety. Ayan, Ma'am Isidro. Alam niyo kung taga saan si Ma'am Dangs. Ito si Ma'am Dangs Karayaman. Tagaan ni yan si Ma'am Dangs Variety Vlogs. Ma'am Ivy, Ma'am Isidro, Ma'am Dangs. Taga si Basti naman sa Kuno. Ambot, ako damon. Aha, kalintik abi ni nga keyboard ko ga kinabuangin ni man. Ano na kayo mga bros kay masing katuslok kagapi yung imong mata. Good evening, Idol Park. Yan si Tatay Rene. Yan si Tatay Rene. Ito, ano dito, karaya din to. Asos, nagsulurod ng mga karaya rin dyan. Si Tatay Rene, taga-Antique man pamilya, pero nakauwi na sa mga Davao. Tatay Rene, meet Ivy Isidro, karaya. Si Basti. Si Mama Bros, kabalo man mag-Ilonggo, kabalo man mag-Kraya. Si Ma'am Dangs, taga si Basti, ay taga Aninii. Ay, yan, God na lang. Si Ma'am Jeneline, ang mga ex, puro mga taga Negros. Ayan, Dangsis, karaya ka rin. Karaya yan, mga ito. Nasa Hong Kong yan si Ma'am Dangs. Ayan. Ayan, magkala shoutout ulit ng 6 million viewers natin dyan. Tuyo na biya ko, mata ko ka pirat-pirat doon. About ka pirat-pirat doon mata ni Mama Bros. Ano mo ginaya Mama Bros, kayo wala katupad ha? Ano nga kapiraw-piraw mata mo? Ayan, dito na tayo. Ayan guys, kami naman sa Mama Bros. Bakit walang ano to? Ayan guys, maglaban na muna kayo dyan. Sana si Ma'am Jeneline. Nang iwan na yan si Ma'am Jeneline ha. Ayan, Tatay Rene, maraming salamat. Congratulations sa'yo, Tatay Rene. Ayan. Ayan, Ivy Isidro. Ayan, maglablaban na kayo dyan guys. Ivy Syndicate at Mike Bacas. Ayan, sabi ni Ma'am Marge. Ma'am Marge, maraming salamat sa'yo. Baby Marge. Ang tawag nila kay Ma'am Marge. Ayan, 16 din masipag sa lahat. Masipag si Ma'am Jeneline. 16K na yung bahay ni Ma'am Jeneline. Siyempre, masipag talaga si Ma'am Jeneline. Dalawang extra Negros eh. Diba, Ma'am Jeneline? Ma'am Jeneline, ara ka pa da? Ayan, shoutout dyan sa 5 million viewers namin sa 25 thumbs up niya. Maraming salamat. Ayan guys, may minaba din si Ma'am Marge, si Ma'am Bros. Ayan, support nyo si Ma'am Bros. Daronin ko sa live niya. May pag-game siya guys. May pag-game siya doon. May palipad siya. 20 yung mananalo ng 100 pesos. Sa Gcash. Gcash. Ay, mabayat. Ba't iba-iba na pindot ko? Ayan, may paano sa Gcash. Ayan, kaya maraming salamat sa iyo. Maraming salamat sa pag-BG sa pas-gas mo dyan. Ayan. Ayan guys, tikitan nyo si Mama Bros kasi alam ko main channel naman sinundaran yan. Ayan. Ayan, sa 5 million viewers natin, maraming salamat. Ano nangyari dito? Ayan. Marge, Dan, din ako sa iyo. Ayan, maraming salamat sa iyo, Mama Ivy. Ayan, maglablaban ganyan guys. Maglablaban, magmahalan. Tamang good vibes lang po tayo rin.
Mama Bros, pahinga ka na yan, Mama Bros. Maraming salamat sa pagdalaw. Ay. Maraming salamat sa pagdalaw sa live ko. Lagi kang napasyal sa akin live stream pag nakadalaw ka. Ako kasi gabi na rin ako Mama Bros, Dan, dikit po. Ayun. Maraming salamat sa iyo, Mama Jenny. Ayun. Ito na si Ma'am Jenny Lynn. Ayun, maglablaban po kayo guys. Support nyo na si Mama Bros. Mayroon siyang parapol. Ayun. 20 manalo ng 100 pesos. Gcash palipad. Ayan. Gcash. Ayan. Pagka nag-live siya, pasyal ko sa live niya para makakomodate niya, ano din yan si Mama Bros. Supportive yan si Mama Bros. Tagal na rin yan, ano. Malaki na rin yung house niya. Ayun. Si Ma'am Ivy, hindi ko matulibita kasi nga, malit pa yung bahay niya. Mama Bros, done na ako sa iyo. Ayun, iwan na kayo ng bakas, guys, sa Mama Bros. Oo, iwan na ng bakas. Mawalikan ko niyan. Ayan. Ayun. Ayan. Sige lang kayo, support na kayo kung sino pa naka-live. Yung mga kaibigan nyo doon, na tamsak lang. Ikot lang po tayo. Importante ano tayo, makaikot-ikot. Ayan. Siyempre ako naman, tamang good vibes naman to ako, ano. Para lang sa akin, hindi naman ako kasi tagal na ako yung nakapag-live. Ayan, may link na ba naman sa mga Mars GG. Ayan. Yung guys, may mga natira pa kayo dyan, mga tinatago pa kayong mga ano dyan. Ilabas yun na, idikit nyo na kay Ma'am Ivy Isidro. Guys, support naman yung baba pa ng bahay ni Ma'am. Yung iba natin dito, mga monetized channel naman na yan. Alam sila Kuya Mon, mga monetized channel naman yan. Si Ma'am Jenny Lynn, si Ma'am Marge, ayun, monetized channel. Support naman natin si Ma'am Ivy. Smile Dan na rin ako sa iyo. Ayun, maraming salamat. Ayun. Hindi kasi ako makapagpatugtog eh. Dan kay Dang. Ayun. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Jenny Lynn. Ayan si Ma'am Dang. Ayan guys, habang nagdidikit si Ma'am, nakadikitan na pa kayo, iwan na po kayo ng bakas. Ayan. Narinig ba yung music natin? Kung hindi, okay lang. Marge, salamat balikan kita yung sabi ni Mama Bros. Ayun. Ayan, Ma'am Marge, balikan mo din ka naman si Mama Bros kasi ano din po siya. Brand new banger. Ang problema kasi guys, pag kumanta ko, malaki yung boses ko, mahina yung music. Gusto ko sana yung malakas yung boses, music, malakas yung kanta. Hindi kasi mga cities na maayos yung aking ano. YouTube na to. Red Bella, host ng Remix Vlog ito. Eh, maraming salamat sa Ma'am Jenny Lynn sa pagpasok ulit ng iyong ano, mga alipores. Alagad, ayan. Ito pala tayo. Ayan, maraming salamat. Ayan guys, kita naman natin si Tatay Rene. Ang Tatay Rene, inanok ko muna ito si Ma'am Ivy Isidro. Ayan. Ma'am Ivy, kita mo sa Tatay Rene para maglablaban na kayo muna sa baba dyan. Ayan, Red Bella. Red Bella Elhos. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Red Bella. Ayan, may jacket na to, di ba? May jacket na si Ma'am Jenny pala. Dan doon sa birthday vlog. Ayan, dan doon sa birthday vlog niya, no? Yung may mga salad yata. Ayan. Nagpapalaway-laway kasi ito si Ma'am Marge sa mga salad sa ano eh. Pero hindi ako pwede kasi dyan, Ma'am Marge. Kasi inuubo ako. Hindi nga ako pwede sa Alaska. Kasi malamig doon. Mahina yung pulmon ko. Ayan, jacket hose. Jacket hose. Ay, may jacket ka na, Mama, no? Mama Red Bella.
Red Bella ba yan? O Bella? Bella. Oo. Kuya Mon, maraming salamat sa last mo dyan. Yan, 7 million viewers natin, maraming salamat sa inyo dyan. Maraming salamat sa support. Tamang good vibes na po tayo. Pasok po kayo dito. Tatay Rene, Dan, ako, sa'yo. Ayun. Ayan, support sa Tatay Rene guys. Support nyo rin sa Tatay Rene. Dito rin po yan sa Middle East po. Ayan. Hindi nga kami nakita Tatay Rene pa pala. Kaya Tatay Rene, kita tayo sa Kumay Time. Ayan. Ako po ay nasa ano? Ako po ay dito sa mainit na lugar. O, di ba? Ang kanta ni Freddie Aguilar, kung alam nyo kanta niya, sa bansa ng Arabiano. Yun. Ito po ako. Ayan. Ayan, mga shoutout ulit dyan sa 6 million viewers natin. Ayan. Maraming salamat sa pagdalaw. Maraming salamat sa pag-support sa bawat isa dyan. Support nyo naman yung guys. Support. Ay, support nyo pala yung bawat isa. Hirap pala pagka nabubulol tayo. Ayun, 8 million viewers natin dyan. Maraming salamat sa inyo. Ayan, Mama Bros, maraming salamat. Alam ko naka-ano ka na siguro. Naka-charge ka na. Ayan, nagitin si Mama Bros. Ayan. Mag-aircon ka para malamig. Saan na si Jinilin? Kaya nga, Ma'am Ivy, hindi ako pwede sa Alaska. Kasi mahina yung pulmon ko. Inuubo ako. Oo, dito. Ay, nako, grabe dito. Pagka mainit, ay, kailangan hindi ka makakatulog dito pag wala kang aircon. Opo, pag may time magkita tayo, malapit na Ramadan. Oo, nga Tatay Rene. Sa pizza dos na yata, umpisa na yung Ramadan. Ang guys, may binabasa tayo. Support naman natin sa Tatay Rene. Napakasuot na sa Tatay Rene. Kung hindi kita makabait yan ni Tatay Rene. Ayan. Tatay Rene po ay bata pa yan, batang-bata is Tatay Rene. Yes, IB. Dan, dikit. Ayun, Ma'am Red Bella, idikit mo na dito ka, Ma'am IB, yung mga ano mo. Ano diba? Pag dinikit mo yan lahat dito, ibig sabihin, tatamsak ka rin yan. Ayan, hindi ko naman guys, pasensya na kayo, hindi ko na ano yung Ma'am IB. Supportaran mo na natin sa Ma'am IB. Kasi si Tatay Rene, yung mga taas sa mga bahay ng mga monetized channel naman na yan. Ayan, lahat sila. Ayun. Sis Ivy, Dan, dikit. Ayun. Sige, Ma'am Junilin, ipasok mo pa ibang mga lagad dyan. Huwag mo na hintayin na pumunta pa doon si Ma'am Ivy sa live mo. Oo, ano pa yan? Ano pa ng oras yan? Thank you po, Red. Ayan. Si Red, siya rin po yan si Ma'am Junilin. Kuya Mon, maraming salamat sa iyo, Kuya Mon. Maraming salamat sa Kuya Mon. Supportive din po yan. Si Kuya Mon din po ay nasa... Kapatiran ko po yan. Si Kuya Mon po ay nasa Middle East din. Ayun. Nasa gitnang silangan din kami lahat. O, di ba? Ba't ka tinawag na gitnang silangan? Di ba ang sa gitna ng globe, Ecuador? Saan ba yung Ecuador? Sa gitna, di ba? Bata, yun, apo. Bata, yun, apo. Oo, sa terren niyo po, batang-bata po yan. Oo. Ay, nako. Ang taramboy. Ako, tingnan nyo guys, bilis na ng oras. Mag-ano na ako, magtimpla tayo ng chai kasama. Amadi? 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 Mael? Marge, Gigi, thank you. Sabi ni Ma'am Ivy Isidro. Ayun. Ayan. Ayan guys, si Ma'am, maglablaban po kayo dyan. Habang tayo po ay, gusto ko sanang kumanta eh. Kasi hindi niyo marinig kasi. Walang background music eh. Hindi ba marinig yung background music? Ayan, hindi. You're jamming with the hottest disc jockey. Kaya mo walang music? Exclusive hot new mix. This DJ is breaking all the knobs off. Let's Ayan, walang tugtog.
ka ulit mag-live, Brother Falcon. Oo. Alternate kasing live ko, Ma'am Ivy. Pero ikaw pwede ka na mag-live, Ma'am Ivy, para sa watch hour mo. Kasi naka 200 ka. Nagla-live ka na ba? Parang hindi ka man nagla-live eh. Hindi ko nakita din sa ano. Mag-live ka para sa watch hour mo, Ma'am Ivy. Hindi ka na mag-live. Pwede na yan. 200 ka na. Ako nga dati nag-live ako. Ilang pala 60 pala yung bahay ko na yan. Mag-StreamYard ka lang. Pwede yan. Paturo ka dyan sa mga... Hindi ka na mag-live. Si Ma'am Jeneline, ayan, di ba nagkano kayo ng Facebook? Ayan, paturo kayo, Ma'am Jeneline. Ma-expert yan si Ma'am Jeneline. Oo. Pwede ka na mag-live. 200 na yung bahay mo. Oo. Sayang. At least, mag-live ka doon. Pwede namin madalaw yung live mo. Makasupport, makatamsak kami doon. Hindi ka pa nag-live pala mula noon? Ba't mag-live ka na? Message mo si Ma'am Jeneline kasi na yan, bihasa na yan sa pagla-live. Ako kasi ano lang ako medyo bagong sibol pa lang ako. 1,000 pala yung bahay ko eh. Mahina pa yung experience ko eh. Si Ma'am Jeneline, mababa pa ako, pwede na ang 200. Okay, thank you. Oo nga, ano kay Jeneline, hindi pa po. Pwede na yan. 200, malaki na yan. Ako nga dati, nasabi ko siya 60. Hindi nga. Oo nga, Ma'am Jeneline. Si Ma'am Jeneline, guys, si Ma'am... Turo kay Ma'am, turuan mo naman si Ma'am Ivy, Ma'am Jeneline. Sayang naman yung ex mo, dalawang taga-Negros, pag hindi mo turuan yung babayan, taga-Antique, oy. Turuan mo naman. Ako kasi guys, ano pa lang, maliit pa yung bayan. Red Bella done na po, sabi ng tatay. Ayan guys, si Red Bella po si Ma'am Jeneline. Ayan, si Ma'am Red Bella. Ayan, turo mo naman guys si Ma'am Jeneline para makapag-live. Hindi pa pala siya nakapag-live, 200. Ako nga dati 60 lang eh. 60 lang nakapag-live na ako. Oo, expert yan, Ma'am Jeneline. Paano hindi mag-expert yan? Ma'am Ivy, paano hindi mag-expert yan si Ma'am Jeneline? Dalawa yung ex niya. Sus. Ano ba yung mga mag-chat? Pwede ka na mag-live, Ma'am Ivy. So, kung ano mo. Sige, usap na lang kami ni Miss. Ayun, sige. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Ivy. Kayo na lang maglablaban dyan. Kayo na lang magtuturuan. Pero pagdating sa ex, huwag na kayo pag mga ex kasi, iwanan nyo na yan. Pabalik mo. Alam nyo kung yung ex niya papapansin sa'yo, ibig sabihin, mas pangit yung pinalit sa'yo. Diba? Sabi ka rin ni Ma'am Emily, di naman makamove on yung ex niya eh. Paano di makamove on yan? Para isilip siguro sa Facebook ni Ma'am Emily. Diba? Ikaw kasi Ma'am Red Bella eh. Dami mo kasing sinasabi kanina eh. Puro pa mga Ilonggo. Gusto mo galing mga Ilonggo kay Mama Lambing. Nawala antok ko. Ayun si Tatay Rene, shout out. Tatay Rene, si Ma'am Ivy, si Drew Karayha, yung Tatay Rene, kabalo. Ano naman Karayha, si Ivy, Tatay Rene, kay Karayha, man na. Yan Tatay Rene, shout out sabi ni Kuya Mong. Ayan. Nawala na yung antok ni Ma'am Ivy. Ma'am Ivy, anong oras na yan dyan? Alas 8? Alas 9:30, alas 10:30, alas 11:30, alas 12:30. Ilaw na media na yan, di ba? Kasi 5 hours ang kwat eh. Okay lang yan, Ma'am Ivy. Wala ka naman pasok bukas eh. Ayun, humina yung signal Tatay Rene. Ganun tagal Tatay Rene. Pagka ganitong oras, mahina yung signal. Kaya nga, yung tatay ng anak ko, ex ko na. Oo, tama, yung ex mo na kasi asawa mo na sa ngayon. Diba? Akala ko ex mo na siya kasi asawa mo na sa ngayon.
Ang masaklap pala, kaya nga yung tatay ng anak ko, ex ko na, din, hindi makamove on ng utang pa. Yan ang masakit. Hindi, ikaw yun yung makamove on, ma'am Red Bella, kasi may utang sa'yo eh. Ay, ano ba yung mga ex mo yan? Mangungutang naman yun. Ilonggo din ba yun? Ganigros ba yun? Parang iba, bagsak niya yung mga bandila ng mga Ilonggo ah. Sabi ni Ma'am, Red, utang na naman yun ah. Yan nga. Yan yung problema ni Ma'am Jenilyn. Mula sa ex, hanggang sa utang na. Mamaya magkasuhan na yan. Yan, tamang good vibes lang po tayo. Maraming salamat. Ayan guys, nakapi ko yung maraming salamat. Hindi makamove on? Hindi makamove on, ang utang pa, iba din na. Parang naguguluhan ako doon, Ma'am Red Bella. Ibang klase din sa kanya pag hindi makamove on. May utang pa. Ako. Hindi, taga-Masbate naman yun. Oo. Malapit lang rin. Karayaan din yan, Masbate. Karayaan din yan. Oo. Masbate. Lapit lang, Santiki din yan. Isa rin salita namin dyan, Masbate. Masbate pala yan. Pero malambing din yan, taga-Masbate, Ma'am Red Bella. Ano kaya mo? Ayan guys, may nakapen po ako sa taas dyan. Support naman natin. Ay, naku, taga-Masbate yan. At hilig mo sa taga, hilig mo sa taga mga Ilonggo, mga Karaya. May kasi mamay may waray siya. Nag-umpisa sa ex, papunta sa utang ha, kaya pala hindi makamove on. Kahit sino naman guys, at pag-utang, hindi ka talaga makamove on yan. 100%. Yung pinautang mo pa sa kanya, sa awa mo, pautangin mo. Ang gusto, hirapan ko pag sumingil, ganun talaga. Pag siningil mo, galit pa. Pagka nangutang, halos lahat gawin para makautang. Pero pag nakuha ng pera, yung galit. Yan naman ang realidad. Totoo naman yun. Kaya sabi nila daw, wala naman nakukulong sa utang. Hindi ko maniwala dyan. Estapa, kaso mo dyan. Nayaran. Nako. Oo. Eh, mga kailangan tuloy dyan sa 5 million viewers natin. Kahit konti lang tayo guys, masaya po tayo. Tamang good vibes lang po tayo. Hindi naman maraming tao dito sa akin. Minsan, zero. Ako lang mag-isa, nag-iyaw-yaw. Salita lang ako ng salita. Bahala sila dyan. Hindi, kung gusto nilang panoorin ulit yung live ko, makita nila, masayahan sila. Oo. Mahal ka noon kasi mangutang ugala. Oo, ganun talaga yun. Mahal. Sabi niya, utang po, pwede pa utang mo na dyan. Siyempre, nampingin ka. Di bali, sa-isiban mo naman yan, Ma'am. Ikaw, Ma'am Ivy Isidro, ano nga yung live mo? Parang hindi ko na, parang si Ma'am Red Bella na lang lagi, mag-asawa, may asawa ng ex-papat na yung anak. Ikaw, Ma'am Red Bella, wala pa? Ivy kasi, siya naman tanungin natin. Ano muna tayo? Chika minute. Hindi nyo ba alam si Boy Abunda at si Christopher may kinasal na? Hindi nyo pala alam balita. Tama, Marites muna tayo, Marites. Di ba? Mare, anong lites? Apat na yung anak. Ang dami na palang anak. Apat na. Normal lang naman yan. Ano ba problema kung pautang? Basta bayaran lang. Siyempre, tulong mo rin yan. Malaking din yan. Basta bayaran, okay yan. Pero kung di bayaran, iba na yun. Kung medyo makaluwag-luwag naman tayo. Please. Red, ikaw. Basid nyo rin, ha? Oo, siya ngayon, Ma'am Ivy. Sabi ko sa'yo, Ma'am Ginilin kasi,
Si Ma'am Red, siya yan si Ma'am Jeneline. Account niya na isa. Ate. Siya yan. Ayan, magandang shoutout ulit dyan sa inyo, sa lahat ng mga kaibigan natin dyan. Maraming salamat. Ayan, Tatay Rene, magandang shoutout sa'yo. Sabi ni Mama Bros. Ay, si Mama Bros, di ba pala si Mama Bros? Ayan, Mama Bros, maraming salamat sa pag-BG mo yan. Ayan, Mama Bros, mula umpisa doon sa X, pangutang, ayun ang usapan natin dito. Narinig naman siguro yung mga wala, single ako, never vintage, but totally danger. Huwag natin lagyan ng damage. Danger. Ayun, never, wala, single ako, never vintage, but totally danger. Ma'am Marge, sige lang shoutout sa'yo, Ma'am Marge. Ayun. Totally damage. Normal lang yan. Ikaw ba naman di madamage dalawa yung X? Ay, nako. Ayun. Masama po ang aking live. Sila is po akin. Magkabulol-bulol na tayo. Sila is po. Sila is po ako. Mag-sila is din ba? Alam ko na yan, Ma'am Essie. Siyempre, normal yun. Mas matindi yung mga ganun, mga silahis, ha? Oo. Chick boy pala yung sa'yo. Oo. Kasi pwede siya sa chicks, pwede din sa boy. Mahirap pala yun talaga. Mas mahirap talaga pala kay Ma'am Ivy. Kasi yung kanyang partner, chick boy. Pwede sa chicks, pwede sa boy. Vincent Danger. Ayaw, Ninam's vlog. Ayaw namin salamat sa Nina. Aba, pa-heart si Nina, ha? Namumula yung heart Nina. Parang parang pulang-pula. Vincent Danger. Ay, nako. Yan nga sinasabi. Totally damaged. Never been touched, never been kissed, but totally damaged. Nakasuban. Pero ibahin ko na ngayon, iba na ngayon yung style. Never been touched, never been kissed, but totally gingered. Ayan, maraming salamat sa Nina sa patamsak mo dyan. Maraming salamat. Matindi po na nakit ang half na feelings. Oo, ganun yun. Tama yan, Ma'am Ivy. Mahirap yun pagka magkano kasi partner natin, pag nakit na iba na yan. Oo, hindi na, mahirap talaga yan. Oo. Mas mabuti pa mag-single ka na lang, huwag ka na nakit. Diba? Diba, Ma'am Ivy? Oo. Nakita ang half, ang feelings. Oo. Ganun talaga yan. Marami kasi sa atin yan. A member ng mga sabi nilang chick boy, it is a girl, it is a boy. Ayan guys, may nakapin po. Kung please support naman natin si Ma'am Ivy Isidro. Ayan, si Ninang's vlog po. Ayan, Ma'am Jeneline, Ma'am Red. Ayan po, waray din yan si Ninang. Alam ko, waray din yan si Ninang. Puro mga Bisaya. Maraming mga Bisaya dito. Mga Bisaya, mga pod. Mga Bisaya. Oo. Mga Bisaya, maliliit, pero marimis. Mabilis siya ng oras na malapit. Ayan guys, pa-support naman natin sa Ma'am Ivy Isidro guys. Mababa po yung bahay niya. Ayan, Ma'am Ivy, mag-live ka na para maano yung watch hour mo. Madagdagan. Diyan naman si Ma'am Jeneline. Kayang-kaya niya yan. Dalawang yung ex ng taga Negros. Yan pa kaya mga live na yan. Sisiw lang yan. Ayan sa kamalikingan ni Ma'am Red. O, diba? Pero anyway, baka nantok ka na Ma'am Ivy. Kasi ano oras na makapasok ka pa bukas. Ayan. Siyempre, OFW tayo guys. Dapat, siyempre, pag nagbabiyahe, pag nagtatravel ka pa, mahirap kasi.
May tulad dito sa amin, may mga kumpanya. Ay, hirap na babayrong asawa, uy, sakit sa ulo. Oo nga. Mahirap talaga yung pagbabayro. Opo, oh nako, single, masaya din sis. Ako, isa lang ex ko, ikaw dami. Oo nga. Totoo yan, daming ex si Ma'am Ivy. Hirap ng babayrong asawa, sakit sa ulo. Ayun na. Oo. Kasi mga babaero kasi, maraming mga style kasi yan. Ay, nako. Mga ganyan ng mga babaero, ang lalaki. Ako. Mahirap yan. Hindi, magbago na rin yan pag matanda na. Hindi, dinaryo na lang kasi ngayon, no? Pero anak ko. Ako kasi loyal kasi ako eh. Oo. Opo, okay na ako, single, masaya, Junilin, sis. Ako isa lang. Oo, siyempre. Depende naman kasi yan, guys. Mayroon nga mga matandang dalaga, mayroon nga matandang lalaki. Siyempre. Ganoon naman talaga. Ano ang buhay natin? Sabi nila, pagka matandang dalaga ko, hindi ka makapunta sa langit. Wala ako dyan. Sabi nila, totoo kayo yan, Ma'am Ivy. Hindi na makapunta sa langit. Ayan, kailan shoutout dyan sa 7 million viewers natin. Maraming salamat. Maraming salamat sa support nyo dyan. Maraming salamat sa patamsak nyo dyan. Maraming salamat sa... Ayan. Nawala yung antok na Ma'am Ivy. Director! Director naman sila sa ano. Grabe yung mga title ng... Grabe ang mga ninja ni Ma'am Ivy. Director. Parang nag-i-erect ka. Ay, nako. Ay. Opo, thank you sa inyo ha. Thank you, Brother Falcon support. Sis Janine, thank you. Chat mo ako sa ibitulog na. Ayan, sige Ma'am Ivy. Si Dre, ipipin ko lang itong bahay mo until the end. Maraming salamat din Ma'am Ivy sa pagkulitan dito sa aking live stream. Ayan, pa naka-live ka, baka makadala din tayo dito. Maraming salamat ulit sa iyo. Ayan. Hawak ko itong channel sa friend ko ito na taga New Zealand. Ayan, but anyway, Ma'am nagkukulit niya ako. Sa New Zealand ka rin po ba, Ma'am Janine? Ayan, shoutout sa'yo. Tulog na ako, mag-2 AM na dito. Salamat sa mga nagtusok. Thank you. Ayan, sige Ma'am Isidro, maraming salamat. Rocky nga salamat sa pagpamasyar sa aking balay. Ayan, halong na ikaw dyan. Andam naman ikaw dyan sa imong obra. Ay, maraming salamat. Saudi din pala si Ma'am Eric. Ayan, magkatabi na pala tayo. Dito ako sa Ma'am Janine. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Ivy. Maraming salamat sa pagdalaw. Sige, mamaya mag-end na rin ako para makapagpahinga din kayo. Ayan, God bless po sa inyo. Ayan, God bless po sa iyo, Ma'am Ivy Isidro. Ayan, walang problema pala si Ma'am Jenny. Parehas palang oras namin. Okay lang po yan. Ayan guys, gusto ko sanang kumanta. Kaso lang wala naman akong, hindi naman gumagana itong sound. Ayan, maraming salamat ulit. Shoutout sa mga lahat ng mga members ko dyan. Ayan, mga shoutout po sa inyo. Maraming salamat sa support. Ayan, maraming naka-live naman. Support na lang natin mo naka-live. Ayan. Ayan, maraming salamat sa 31 tamsak po dyan. Ayan guys, mga 2 hours mag-end na rin po ako para magpagpahinga na rin po ang bawat isa po sa atin. Para makasupport na rin po tayo sa ibang nagla-live. Ayan. Oo, maraming salamat sa pagkulitan nyo dyan. Ayan. Pahinga muna tayo sa kantahan. Iayusin ko muna ito para makapagkanta-kanta. Pag nagkanta-kanta kasi medyo matagal yung oras eh. Kaso lang hindi ko na masit yung ako mahina yung ayusin ko muna ito. Ayan.
Ayan, kasi bukas may trabaho din ako eh. Maaga pa yata ang trabaho namin bukas. Ayan. Ayan. Ayun guys, mga 4 minutes lang, mag-end na rin po tayo. Para yung bawat isa sa atin makapagpahinga na rin. Ayan. Ayun, maraming salamat ulit. Shoutout sa lahat ng mga members ko dyan. Kay Ma'am Michelle, Ma'am Carmen. Ay Ma'am Nelda. Ayan, Bro Noel Naraha. Ayan. Kay Ma'am Bruce. Ayan, Ma'am Richelle. Ayan. Kay Lods Alison, Bro Noel Naraha. Kay Lods Oliver G. Channel. Ayan. Kay Sweet Kate Lag. Kay ay sino pa ba? Ma'am Scarlett. Kay Kuya Mon. Ayan. Ayan. Maraming salamat sa inyo. Sa lahat ng mga members ko dyan. Ay, nagpa-member kahapon si Ma'am, si Ma'am Bruce, saka si Ma'am Sweet. Ayan guys, huwag kayong mag-alala. Magre-repay din po. Ayan. Balikan ko rin po kayo para support po natin bawat isa. Ayan, maraming salamat din sa pagkulitan Ma'am Jeneline. Ayan. Kay Ma'am Ivy Cedro. Ayan, sa lahat po ng dumalaw. Sa lahat ng mga team Mali-Mali. Kay Ma'am Scarlett, mag-alala shoutout sa iyo. At sa lahat po ng mga team Mali-Mali, maraming salamat po support. At sa lahat po ng kaibigan ng Margination, shoutout po sa inyo. Ayan guys, sa mga 3 minutes, mag-in na rin po ako. Oo. Kasi pagpahinga na rin, kasi aga pang bukas. Para makapanood pa tayo ng mga ibang nagla-live. Oh, kay Ma'am Bros, maraming salamat sa pagdalaw. Kay Ma'am Nilda kanina, kay Kuya Mon. Kay Tatay Rene, ayan, maraming salamat sa pagdalaw. Ayan, sa mga lahat ng bumisita guys. Ayan. Oh, tama-tama po yan. Mga 2 minutes na lang. Ayan, si Ma'am Ivy. Kay Ma'am Marge, Ma'am Gigi, ayun, kay Ma'am Marge, sa akin kay Ma'am Marge, kay Ma'am Jenny Ruff. Ayan. Yan po yung mga members natin. Ayun, kay Team Hands. Ayan, sa mga Team Hands dyan, maraming salamat sa inyo. Ayan guys, maya-maya konti, mag-end na rin po ako. Oo. Para makasupport din po tayo sa iba. Ayan, Tomsky Bermudez. Ayan, maraming salamat sa iyo, Lods Tomsky. Maraming salamat sa pagdalaw. Ayan, Lods Tomsky, mga 2 minutes mag-in na rin po ako siguro. Ayan. Pagka may bahay ka next time natin, ipipin po natin yan. Ayan, maraming salamat sa iyo, Lods Tomsky. Ayan. Maraming salamat sa pagdalaw mo dyan. Ayan guys, 1 minute na lang guys, mag-end na rin po ako. Maraming salamat. Lods Tomsky, Lods Tammy. Tomsky naman sa Tammy Bermudez, maraming salamat sa Lods. Maraming. May migrad shoutout sa iyo, Ma'am Scarlett. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Scarlett, sa pabiji-biji mo dyan. Thanks, host. Ayan, welcome sa iyo, Ma'am Lods Tommy. Maraming salamat. Ayan. Thanks, host. Ayan, welcome. Ayan. Ilang mayroon lang mag-in na rin po tayo magpahinga. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan, guys, sa lahat. Ayan, mag-iingat po tayo. Shoutout sa lahat ng mga OFW dyan, ng mga tulad natin mga OFW. Ayan. Ayan, Scarlett. Ayan, maraming salamat sa iyo. Ayan. Shoutout sa lahat ng mga OFW dyan. Mapalan base pa yung service nila. Shoutout sa iyo. Shoutout din dyan sa bansang Pilipinas. Shoutout din dyan sa aking pamilya sa bansang Pilipinas. At sa lahat. At sa mga minamahal natin sa buhay. Miguel, shoutout po sa inyo. Ayan guys. Magpapaalam na ako sa inyo. Ayan, maraming salamat ulit. Maraming salamat ulit sa pagdalaw. Sa pagpasyal sa aking live. Ayan. Maraming salamat din sa iyo, Ma'am Scarlett. Sa pabiji mo dyan sa baba. At sa lahat po sa mga team Maliw, Miguel shoutout ulit sa inyo. At sa lahat ng dumalaw, ayan, Miguel shoutout ulit. Ayan, maraming salamat sa inyo guys. Good night. And keep safe po sa lahat. Ayan, mag-iingat po tayo. Bye host. Ayan, bye sa Lods Tommy. Ayan, keep safe sa lahat. Ayan, mag-ingat po tayo lagi. Ayan, God bless. God bless us all.
Yan Mama Bros. Good night na sa iyo Mama Bros. Maraming salamat din sa pagdala Mama Bros. Maraming salamat sa support. Ayan. Thank you salamat Mama Bros. At talaga ako good morning, more night po. Ayan. Sige Mama Bros. Maraming salamat. Ako'y mag-iin na rin. At thank you so much sa iyo Mama Bros. Maraming salamat sa support. Ayan. Good night. And God bless po sa lahat. Ayan. Ma'am Ivy, good night. And God bless. Thank you.